Quarry Trail. O sige, go, go, go. Una na kayo. Sige na. Paahon naman yan. Alright. First time namin dito. Pahinga. Go agad. Oh, yun lang. Paahon to. Sige. Sige lang, boys. Pero maganda naman dyan sa taas eh. Sige. Lari tayo pabalik dito. Hindi tayo ng kalabawin ah. Kanan daw, kakanan, kakanan. Boys, kakanan. Ganda nga ah. Saan papunta ko ya? Go, go. Left boys, left. Tingnan natin. Natin left muna. Ito. Tapos tayo agad pinakataas doon. Di ko alam kung saan to eh. First time natin dito eh. Ganda men. Pinakatayin eh. Hindi, meron pa yan. Pag ganun daw yata. Ay, pag ganun ba siguro? Ay, ikot daw eh. Suba ka doon. O sige, try natin. Whew. Water break. Well, team tulak. Pero okay lang. Ganda naman yun. Ganda na aming tinitrek. Parang bike packing. Wala na? O sige, picture na tayo rito. Ano na to? Hindi, kung mag-hike pwede pa yan. Hiking na talaga. Kasi may mga nakita akong ano eh. Nakakit sa taas eh. Wala na. Baho. Baka yun dun kanina. Alam mo yun dun oh. Pag ganun. Pero wala, ipababa na yun eh. Pwesto nyo na lang yung mga bike nyo. Picture na lang tayo. Yeah boy. 1, 2, 3. Game. 1, 2, 3. Okay, so hanggang dito lang inabot tong bike namin. Hindi kasi namin alam kung paano umikot eh. May mga nakita ako nag-picture nasa may bandang somewhere up eh. Baka dinaya lang nila. Pero maganda ang view rito, masaya. Hanggang dito lang inabutin ng bike eh. Wala na siyang dediretsuhan eh. At least dito sa side na to ah. Hindi namin alam doon sa kabilang side kung may daan pa ba ron. But anyway, ha? Check pa ba natin? Hindi na, pababa tayo. Kasi ano na eh, 11:30 na. Balik na tayong quest. Tab. Ganda oh. Di tayo nga dito eh, windmill. Ang ganda na ito. May makaputi. Sinakyan mo na. Ingat ka ha, kasi ano ha. Baka hindi ka maka-bail out. Bato yan ha. Babagsakan mo. No, Steven. Palagi nakit sila dun ah. Literal mountain. Literal na mountain climb. Woo! Yes sir. Mga sir, baka na kami eh. Inakit talaga nila yung mga bike nila dun. Baka yun nga yun oh. Dito, dito, sa baba. Simulan na natin ang matinding ahunan. Pabalik. Baka naka GT sila. Siguro GT ano to, club. O tara tara. Lang. Wait. Okay, pasok now.
Huwag ka sasagad, mapapagod ka.